What's up sa inyo mga boss, welcome back sa ating channel So eto nga, yung uh, kailangan yung i-google pag nagpunta kayo dito sa Japan Since uh, maluwag na sila, pwede na mag-tourist At kung gusto nyo mamili sa pinupunta natin secret shop So pwede nga kayo mag-train from Yokohama Station Or kung Tokyo kayo, punta muna kayo ng Yokohama Station din. Yan yung mga train na pwede nyong sakyan Or if ever na may kakilala kayo rito, may sasakyan, no? Um hanapin nyo lang yung sa Kimol. So eto yung ruta from Yokohama Station, dire-diretso lang yan. So dahil open na nga ngayon yung uh, Japan for tourists, so marami na rin mga kababayan natin na pwedeng maka-avail or makapunta rito sa Japan, no even yung mga foreigner uh, from United States, you can enter Japan now and then you can buy Gantpla here. So right now is the best time kasi yung gantpla dito is napaka mura since mataas ang dollar rate ngayon, no. So it's the parang sabi nga dun sa nakita kong ibang vlog noon sa sneaker vlog uh, parang times 2 yung pera nila, no. So ito yung anong mga Direction nun, meron din tayong ilalagay nito sa may description sa baba kung paano makapunta rito So yan nga, if ever meron kayong kakilala dito at may sasakyan Yan yung kailangang rutang hanapin So ang pinaka landmark nga niya is Isisaki Mall, Yokohama Tapos nakadori siya, papasok kayo dun no So yan yung pupuntahan nyo so, Sabihin nyo rin sa mga magdadrive para sa inyo So it's better to check na rin dito no mas malapit na rin ito sa Gandang Factory Yokohama kung sakaling nagpunta kay rito din diretso na kayo ng Gandang Factory Yokohama meron din namang mga uh, way na papunta rin. napakalapit lang actually even kami i bike lang kaya namin makapunta from here hanggang uh, Yokohama Gandang Factory pero pag nagtaxi ka naman it's uh, about 500 yen lang naman yung kailangan mong bayaran since napakalapit lang siya. So, yan eh, yung area. Yan lang yung dapat yung tandaan. Yan yung paligid niya, no? So, merong parang isika, isa sa, yeah, isa kaya, sorry. jan at uh, yan, yan. yung pinaka-area natin dyan. ito may, sa tapat may Family Mart. And then, yan na, uh, yung Book of Plus sa P-Floor tayo niyan mga boss. So gabi nga tayo nagpunta no. So ayan nakita niyo naman uh, ayan yung area niya pagkagabi. Pagpasok nyo may makikita kaagad kayo na sliding door and then ayan merong metal build diyan sa harap no. Not for sale daw yan no. So P floor nga siya. Nakalagay diyan is hobby figure pla model trading card nga no. Ang mga available diyan. So pagpasok niyo diyan Ah, uh, labas yung elevator, kakaliwa kayo. at ayan na nga. Sa may bandang dulo. At ito na nga, isa-isahin na nga natin siya since bawal maingay dito sa ganitong place, no? So, voice over na lang tayo. Napakarami nga dito mga bago. Ang laki ng pinagbago. At even yung mga prices niya, no? Medyo nagamura uh, narin na rin yung iba. So, meron nga yung Jegan Type diyan dyan na Master Grade Premium Bandai. Full Armor Gundam na High Grade premium banda at napakaraming mga SD. So, meron din tayong mga nakita rito ng mga SD Gundam, yung mga BBSD, iba't ibang klase. No? So, may mga premium Bandai nga dyan na high grade mamaya. Chichigin natin. Ito yung pumukaw sa paningin ko. No? So, ayan, yung Psycho Doga na side F. So, available na rin siya rito. May nagbenta. Actually, dalawa yan eh meron pang isa doon so yan pa yung ibang mga klase ng uh, gunpla na makikita nyo iba't ibang uh, plamodel din no may mga mecha plan model din dyan na available uh, napansin ko rito sa lugar na to no? napakarami nilang Gundam Witch from Mercury na high grade so mamaya i-check natin yung mga prices niya makikita nyo naman, so yun pa rin yung mga iron-blooded no ayan, naalala ko nga since iron-blooded orphans nga, nung mga na time na nagahan tayo, yun yung napakarami Nagganon din ngayon yung Gundam Witch from Mercury, no? So, madami rin siya ngayon dito ng na mga nagbebenta o mga nagre-resell. So, yan nga, yung uh, RG na Hainu, may available pa rin sila dyan. Uh, if ever, na, na miss niyan. So, ito nga yung Gundam Aerials, halagang 4,000 yen or for about mga nasa 1,600 yata, no? Peso sa atin. So, yan yung available na Gundam Aerial. Full mechanics, 1x100. No? So, pagdating sa taas, nandun pa rin yung mga malalaking box ng Gunpla. No? Meron pa rin dyan, ayan, yung Grand Slam Equip na Master Grade Premium Band. O, oh, Gundam Base Limited. No? So, yan, hindi natin yan na-avail. So, possible, nabili natin yan. At meron pa rin dito ng uh, RG na New Gundam Side F. So, meron, meron din dito iba't ibang klase pang premium Bandai. Kagaya nitong uh, Blaze Phantom, no? Sako Phantom. na uh, available pa rin siya dyan. At uh, yung iba pa dito, ito yung malaki. Yung ex scan. O, oh, natin yan. So, sa mga high grade naman, uh, fanatic, mga UC. Uh, yan, may mga... Available din dyan. Meron pa rin. Ito, mukhang matagal na ito rito. Dati ko pa napapansin yan dyan yang silver coating na Freedom etong Destiny rin na Expo so matagal na yan dyan nandiyan dyan pa rin yung new Gundam na RG at yung C Gundam dyan sa so, may bandang baba eto yung uh, medyo bagong inclusion nila ngayon dito no so X-Impulse so nung unang labas nito ang resale nito nasa isang lapad e ngayon six 6,000 yen na lang so nagmura na siya so, may possibility na mura nyo pa makuha etong Arigasi uh, Custom So yan, available din siya. Premium Bandai no, na Master Grade. So yan, may, nandiyan dyan pa rin yung mga Ingram. No? So matagal na dyan yan siguro. Wala na masyadong mga pumupunta rin. Even yung mga uh, Johnny na sako doon. So yan nga, zinom na nga natin yung Jegan. So yung Jegan, no, medyo mura yan. No? Kaya pang mabili natin yan. So since nga... Um, mataas yung rate ng dollar ngayon mababa yung yen no So yun, meron ding available doon na Gundam Base Limited na ano na prices yung kulay gold na, na Lolo na no, 1 by 100 May measure din dito, may may kibilay. Iba't ibang klase nga dyan sa so may bandang taas. So yan nga, ito, mahal to rin. Is 18,000 yen yung X ex -Gun, uh, EXS Gundam at saka S Gundam. Meron ding mga build gandam uh, Gundam na rin dito. Oh, yung mga ginawa ng mga Uh, tao tapos binenta nila dito Yung, yan makikita nyo naman meron dyan iba't ibang klase may seed may mask rider pa nga na sila dyan so mga build item yan so, may miori niya at saka eh, suleta rin dyan no? sa lagang 1,200 yen napakamura so ito pa nga, may iba't ibang klase simple model din sila mga build kits no available dito Uh, meron din naman dito yung mga action base at sa uh, weapons and parts na available din dito. Even itong um uh, build divers yata yan, 'no na build kits na. So dito nga, ma'am, um, tingnan natin yung sa mga UC section, 'yan yung mga unicorn, Bryland custom, 'yan sa mga high sa mga high grade uh, uh, builders dyan So ito napakarami dito. Uh, mahilig talaga yung mga Japanese sa UC. Ah uh, pagdating sa high grade kasi nga parang yun napaka enjoyable daw may easy 8 pa nga sila dyan uh, delta plus stark jegan yan banshee no makikita nyo naman yung prices no hindi na natin siya masyadong uh, elaborate so medyo may price din yung iba price din yung na mga hard to find na yung mga nirelease lang sa gandam base sa saka yung Um, dun nga sa mga dinky asap no? so nandiyan dyan pa rin yung mga old school na nakikita natin ito yung gun cannon nga yan Gundam X Divider A, Turn A Gundam Strike Rouge ito yung sa Hein uh, yung custom yung kulay orange na Destiny Denial Gundam at yung iba't iba pang klase ito nga mga Bayern Blooded Orphans at may Nemo pa rin dito na Master Grade at itong Cash Ball kung sakaling naghahanap kayo so yan medyo nagmura na nga yung price before napakamahal yan 2 um, years ago o one year ago na no, naghahanap tayo Jegan A type maneuver yan yung mga premium Bandai tsaka ito yung bazooka launcher. medyo ganun pa rin yung prices niya so meron din mga figure dito kagaya nito ito yung figure ng uh, Suleta Mercury no? so hinahanap ko mio eh, kung sakaling meron pibili ko sana siya at meron din dito yan, mga GM Night Sneaker eto mukhang matagal na to dito tong rosette na to matagal natin napapansin yan diyan so meron din dito Nightingale. Yan nga, cross silhouette, no? SD Gundam. At ito, Pumina Hoshino na mga figure price, no? At mga action, mga ano yata to, weapon parts at saka mga SD Gundam. At yung mga old kits, marami pa rin dito. So, pagdating naman sa mga bakal yan, may mga bakal pa rin dito na yan nga, yung Gundam Figuration na TV version ng Wing Gundam. At yung yung Lohen Green na launcher, na uh, medyo namura na siya ngayon so ito mga nagmura nga nag price down to nag uh, mga Destiny Gundam yan yung mga Freedom Gundam na yan and even yung mga metal build na Seven Sword yan, medyo nagmura na yan saka to yung flight unit option set Napakamura na nito dito. So dati kasi noong unang labas nito mga nasa isang lapad pa to ngayon medyo nagmura na sa at uh, mayroon pa nga ibang mga item diyan. So yan, maraming maraming salamat mga boss sana nakatulong at uh, kung gusto niyo magpunta sa Japan, uh, click niyo lang yung description sa baba. So, abangan nyo mga boss yung mga susunod na video natin. Ibang uh, place naman yung ating bibisitahin at ipipin natin. Wala, lagay lang sa description kung paano makapunta. Maraming maraming salamat sa inyo. Lagi yung tatandaan, unahin natin si God lahat ng bagay ibibigay sa inyo. Salamat and God bless.